Mga Yob, samahan niyo ako magluto ng pinakbet para sa lunch. So, ang una natin gagawin, magpapakulo tayo ng karne ng baboy. Ang pinili ko, liempo. So, itong liempo natin, mga kalahating kilo to. Pakukuluan natin and then hayaan natin siya maprito sa sarili niyang mantika. So, takpan muna natin siya. Then, balikan natin maya-maya. Check natin. Medyo alu-aluin muna natin siya. Takpan natin ulit. So, check na natin. Ayan, lumabas na yung mantika niya. Prito na lang natin para maging golden brown. Ayan, golden brown na. So, mag-gigisa na tayo. Ganyan ang gusto ko sa karne pag nagluluto ako ng pinakbet. Ayoko ng hindi golden brown. So, unahin natin yung ating bawang. Sabay na rin natin ang ating sibuyas. Yan, yan natin yan. Maluluto rin yan. Yan, okay na. Isulutan natin yung ating kamatis. Tapos lalagyan na natin ng ground pepper. Lagyan na rin natin ng patis. Konti muna. And then ilagay natin yung... Ako naglalagay ako ng alamang minsan naglalagay ako ng bagong isda, minsan alamang. Nasa inyo. Baka meron na namang mag-react dyan. Version ko to. Kung gusto nyong gawin din, pwede rin. Takpan muna natin. Check natin. Ngayon ilalagay na natin yung ating kalabasa. Unahin natin ang kalabasa dahil ang kalabasa mas matigas kaysa ibang gulay. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Konti lang. Kasi yung ating talong mamaya magtutubig yun. Takpan natin ulit. Ngayon, lagay na natin yung ibang gulay. Ang dali lang. Tinatanggal ko lang itong ating talong. So, isasabay ko na yung okra at saka yung sitaw. Haluin muna natin.
Ganda ng kulay. Takpan natin ulit. 2 minutes lang. Ngayon naman ilalagay na natin yung ating ampalaya. At saka yung ating talong. Halo lang tayo. Tingnan mo ang kulay. Ang ganda. Ngayon lalagyan natin ng Knorr powder. Hindi ako gumagamit ng ng betchin. Hindi sa naniniwala ako sa mga kwento-kwento, pero ang betchin kasi mas mataas ang sodium niya. Kung meron kang problema sa blood pressure, kailangan iwasan na yung masyadong mataas ang sodium. Anyway, pakuluan muna natin ng mga 2 minutes. And then luto na yan. Ngayon, luto na to. Tingnan mo, luto na to. Dapat ang gulay half cook lang eh. Okay. Turn up. Tingnan mo. Ayan. Okay, it's time to eat. Ngayon kukuha na tayo. Saan kalabasa? Kalabasa. Tayong kalabasa. Oh. Okra. Okra. Lagyan natin ng konting sabaw. Eto na yung ating pinakpit, oh. Diba? Sarap. Thank you for watching.